Hi everyone, it's me Jean and welcome back to my channel. So, yun na nga, welcome to my Saturday makeup tutorial. And yes, last week po ay nag-upload po ako ng beginner kilay tutorial dito. So, last Saturday video guys, itinuro ko sa inyo kung ano yung tips and tricks na natutunan ko talaga or yung lagi kong ginagawa sa mga kliyente ko at sa sarili ko kung paano ini-apply yung tatlong brow products. So, yun yung itinuro ko sa inyo last week. By the way guys, yung tips and tricks, kung hindi nyo pa po pala nakita, ilalagay ko po yung link ng video dito sa ibabaw, yung parang may eye na baliktad, and ilalagay ko din po yung video sa description box para makita nyo po yung last makeup tutorial natin. So sa ngayon po, hindi pa po tayo tapos sa ating kilay tutorial, okay? So this time guys, ituturo ko sa inyo kung paano talaga ang proper shaping ng kilay ninyo at saan ba magsisimula, paano ba pormahin yung kilay. So, dyan tayo guilty guys di ba? So, mostly sa mga kababaihan, mostly dito, especially sa mga friends ko dito, actually nagko-comment sila na hindi pa rin talaga sila marunong magkilay. Well, actually, dun sa last video natin, hindi ko pa itinuro sa inyo kung paano ang tamang pag-shape ng kilay. Okay? Kung pinanood nyo yung whole video, wala kayong makikita na proper shaping sa kilay doon. So, sa ngayon guys, gusto kong malaman ninyo na may mga points po na dapat tandaan para po makapag-shape kayo ng kilay ninyo. So, bago ang lahat guys, alam nyo na yung drill, okay? Paki-subscribe muna sa channel ko and then paki-tap naman po yung bell na katabi if hindi pa po kayo nakadikit sa akin. And if ever man nakadikit kayo, please do give this video a thumbs up naman. And yun na nga, mag-comment kayo guys if ever man na may mga opinions kayo, okay? So, yeah, without dragging this too far guys, I know I'm so talkative, pero yeah, ganun talaga, right? Yung gagamitin natin na products dito guys, or no, product, okay? Yung gagamitin natin na product dito guys is brow pencil, in which ito po yung mabibili nyo sa tabi-tabi, okay? So, yun na nga, ito yung gagamitin natin na brow pencil, okay? This one po na brow pencil is freebie lang sa akin, okay? Actually, freebie lang to sa, sa na-purchase ko na mga makeup last purchases ko. So, yun na nga, hindi ko na alam kung ilang buwan na to, pero I think mag-iisang taon na to sa akin. So, yun na nga, nakikita nyo na rin, used na siya, oh. Actually, mahaba to guys mahaba tong pencil na to. So, ito yung gagamitin natin later guys sa pag-trace at pag-shape ng ating kilay. So, yun yung ituturo ko sa inyo, shaping and tracing. Yung nag-iisip na mahirap ang pagkilay, actually guys, hindi ganun po kahirap ang magkilay. Yun nga lang, dapat may mata ka dito, okay? Dapat alam mo yung shape or yung forma ng kilay na gagawin mo, okay? So, yun na nga, yun yung ituturo ko sa inyo. Diretso na tayo sa tutorial, okay? Wala nang ibang kaganapan to. So, yun na nga, I'm going to, close the shot, okay? I-close up ko lang itong paggawa natin ng kilay para makita nyo talaga completely kung ano yung kaganapan talaga, okay? So, wait lang, i-zoom natin. Zoom, oops, mag-zoom ka po. Yan, zoom ka pa. Makikita nyo na yung whole kaganapan sa natin, pagmumuka. Yan. Yung unang gagawin natin dito guys is make sure na sharp po yung magiging pen nyo po or eyebrow pencil nyo po. So, ayan, kailangan po tasahan nyo po ito. So, yung unang dapat gawin guys is hanapin yung beginning ng ating kilay. So, yung kauna-unang dapat gawin is nakikita nyo itong nose line natin dito. Itong nakakontour na nose line natin dito. So, ito yung parang simula ng ating pag-trace kung saan ba nagsisimula yung kilay natin. So, ipi-place natin itong pencil, ayan. And then, pagkatapos dito sa dulo, igaganyan natin. Ayan, parallel lang po, okay? So, markahan lang natin ng kaunti yung beginning ng ating kilay. So, kaunting-kaunting marka lang guys. Huwag masyadong madiin, okay? At least, alam niyo po kung saan nagsisimula yung kilay ninyo. So, once again, ganyan. Straight ba yung pagkagawa ko? Ayan, nandito pala. Ayan. So, mamarkahan lang natin siya ng ganyan guys, okay? So, wag masyadong ma-worry kasi lilinisin natin yan through brush at saka sa concealer, okay? So, right after, ang hahanapin natin ngayon guys is yung middle part or yung arch ng kilay natin. Magiging arch ng kilay natin. So, yung susunod natin gagawin, since dito tayo nagsimula kanina sa may ilong, hahanapin natin yung tip ng ating nose, which is dito. Okay? Ito yung tip ng ating nose. So, dito natin ilalagay yung pen, like that. And then, ipa-place natin siya sa ating mata. Wait. Medyo hindi, ayan, ganyan.
So, i-place natin. And then, mamarkahan natin siya guys. And dito po yung arch ng kilay natin. So, pagkatapos ito guys, hahanapin natin yung dulo. So, saan ba nakikita yung dulo? So, hanggang saan ba yung limit ng ating kilay? Hahanapin ko lang yung outer corner ng aking ilong. Like that. And then, dito po sa may cupid's bow natin, dito sa ano, ila-line up ko po sila, and then kind of isaslant natin dito papunta sa ilalim ng ating mata. Hanapin mo lang yung dulo, and ayan, eto po yung magiging dulo ng ating kilay. So hanggang dyan po matatapos ang kilay natin. Okay? Once again, dito po sa ating, pagpasensya nyo na kung may pimple ako dito banda. So yun na nga, dito sa ating cupid's bow, ayan, hindi ko alam kung nakikita nyo ba. Dito po sa ating cupid's bow, ila-line up lang po natin yung ano, yung pencil. Tapos dito po sa dulo ng ating ilong, yan. Diyan po natin ipi-place yung pencil. And then kind of itadrag natin upward papunta po sa ilalim ng ating mata. So, trace lang po paibabaw. Yan. Yan. So, diyan po mag-e-end yung kilay natin. So, pagkatapos yung markahan guys, yung kilay natin, ang gagawin natin is i-trace natin yung brow, okay? So, yung next na gagawin natin is mag-outline tayo and kind of i-fill natin yung brows natin lightly, okay? So, since alam na natin kung saan tayo magsisimula, ang gagawin lang natin is gagawa tayo ng brow hair strokes, okay? So, lilimitahan natin yung kilay natin dito banda. By the way guys, itong pag-trace na to, hindi na to pang beginner ha. Medyo nasa advanced na to or nasa pro, okay? So, ito po yung ginagawa natin. I-brush lang natin upward yung kilay natin guys, ano? And then, kind of magti-trace tayo ng peking brow hairs. Ayan. And to do this guys, kailangan nakaganyan yung pencil mo by the way. Ayan. And then medyo ano dito komplikado itong arch natin. So ayan. Ganyan lang. Okay? Shading lang, light-handed lang dapat, guys. Continue creating some fake brows. And yun na nga, right after, ito-drag lang natin. And then, bago tayo mag-proceed sa tail ng ating kilay, guys, unahin muna natin yung sa ibabaw, okay? So, bali yung gagawin natin, guys, is mag-create tayo ng, ng brow hair strokes dito. Dito lang dapat, guys, okay? Limit po kayo dito banda. Kasi sa inner corner, guys, hindi na dapat lagyan ng niyan. Lagyan ng mga any color. So, continue creating fake brows. And then, right after, guys, i-brush lang natin para mag-lighten up yung kulay. And yun na nga, para magkaroon tayo ng base. So, later on, lalagyan natin to ng, parang makapal na brow hair strokes, okay? So, yan. Right after, dito po tayo nag-e-end, okay? Yan, dyan banda. Klaro po ba ako dyan, guys? Hindi na ba ako na-out, Wait, ganyan. So, right after, yan, isi-shade lang natin until dito. Kasi dito po yung arch natin magsisimula. So, ayan. So, yung gagawin natin ngayon, guys, is iti-trace natin, i-drag natin pababa, i-connect natin yung yung end ng ating kilay, and yun na nga, mag-create tayo ng tail. So, klaro pa ba ako dyan? So, yun. Hanggang dito lang. Ganyan. Oops, ganyan. So, yan yung magiging shape ng ating kilay, guys. Continue lang sa pag-shade, especially dito sa dulo ng ating kilay or sa may tail. Masyadong guys, huwag masyadong pahabain yung kilay, i-drag pa baba kasi nakakatanda po iyon. Basta hindi siya nakakabata tingnan. So, eto, kung saan lang talaga nag-e-end yung kilay mo, dun mo lang ilagay, okay? Huwag mong i-drag pa baba. Kasi wala nang, parang magkakaroon ng ng
maiksing mata and parang hindi talaga attractive yung mata pag nasobrahan yung arch ng kilay at nasobrahan din yung haba ng ating kilay. So yun na nga, kung saan ka lang mag-e-end, dyan ka lang magsa-stop. So nakita nyo naman guys kung gaano siya ka-easy. So right after mag-move na tayo, so magpo-focus muna tayo dito sa ibaba, okay? Ayan. Klaro pa ba? So shading lang muna guys, shading lang tayo ng shading, okay? From ibaba papuntang ibabaw, okay? Yung sa kilay dapat ang nagda-darken talaga dito banda talaga sa until sa middle part. Yung dito banda sa inner corner, hayaan nyo lang yan kasi nadadala na yan sa sa proper proper brow hair strokes and proper shading. So, yan. And kung medyo maano dito banda guys, kung napapansin niyo hindi masyadong sharp yung pagkagawa, puliduhin lang natin, lagyan lang natin ng shade, okay? So, kapalan lang natin yung area na to. That's why kailangan natin ng brush para makita talaga yung gaps. So, i-fill lang natin yung gaps. And yun na nga, dito tayo mag-e-end sa kilay natin. And guys, sa pag-create dito banda sa inner corner natin ng ating kilay, yung gagawin natin guys is pag ganon, medyo pa-arch, okay? Huwag yung automatically nag-straighten up lang yung kilay mo. So, yung gagawin natin is ganyan. I-flick natin ng pa-arch, okay? So, flick, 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 ganyan. Okay? Yan. Kahit diyan lang guys, kahit itong kilay na lang to, okay na sa akin, okay? Kahit hindi ko nalagyan ng hindi ko na i-sharpen through concealer. So, choice nyo pong mag-concealer or choice nyo pong hindi. So, dito sa kilay na to, ayan, sobrang dali lang niyang gawin. Akala nyo lang mahirap, pero sobrang dali niyang gawin. But medyo natagalan lang ako ng kaunti ngayon kasi nag-i-explain ako sa inyo kung paano. So, kung ako to, sobrang dali ko lang talaga kilayan yung sarili ko. So, para sa akin guys, ang nagdadala talaga sa proper shaping is yung pag-trace. So, once again, yung pag-trace guys, dito natin ilagay sa nose line natin. Ayan. Dito po yung beginning. And then, dito po sa middle, ilalagay lang natin dito sa tip ng ating nose, itong pencil. Ayan. Tapos, i-drag natin, i-trace natin papunta dito. So, yung itim ng mata po, ang dapat po na parang guide nyo dito sa pag-trace ng middle or yung arch ninyo. Okay? So, kailangan yung itim ng ating mata, nakaano po dito sa natin sa pencil, okay? So ayan, diyan nyo makikita yung arch ng mata ninyo, okay? So ay ng kilay nyo pala, okay? So yun na nga, sa pag naman ng end ng ating kilay, kailangan dito po sa dulo ng ating ilong, ayan, dito po sa nostril natin, and then dito po sa my cupid's bow, ayan, diyan natin i-place ang pencil, ayan, kita nyo ba? So, yan ha. Tapos dito sa ilalim ng ating mata, papunta dito, okay? So, yun na nga, sa nakikita nyo, dito po yung dulo ng aking kilay. So, pagkatapos natin ma-shape tong kilay natin, guys, make sure na isi-set natin to ng clear brow gel. So, yung clear brow gel na ginagamit ko ngayon is from Daiso. And this one, guys, napaka worth it nito. 99 pesos lang po. And yun na nga, hindi lang siya talaga waterproof. Papakita ko sa inyo. Hindi siya waterproof pero nakakatigas talaga siya ng buhok ng kilay. So, ito yung gagamitin natin na clear brow gel. Para sa akin guys ha, sapat na sa akin yung nakakapag-stiff lang siya ng buhok ng kilay. So, okay na sa akin yun. Kahit hindi na waterproof guys, okay? So, hindi naman ako magbababad sa tubig. So, it's okay. Yung pawis lang talaga yung parang kontra dito in which ako yung may pinakapawisin talaga na balat, okay? So sobrang napakapawisin ko and yun na nga, pati dito sa kilay ko sobrang pinagpapawisan ako. So yun na nga, anong oras na? So ituturo ko sa inyo guys, ayan. Ibabrush nyo lang ng maigi yung kilay natin, yung buhok ng ating kilay. And then, nakikita nyo, basa pa siya guys. So, antayin lang natin na tumuyo. Okay? So, patuyuan lang natin itong clear brow gel. And then, automatically guys, magsiset na to in place. And, naging klaro ba ako or nagiging off-cam na ako dyan. So, yan po yung itsura ng ating kilay. Yung finish look ng ating kilay. Gagawin natin yung kabila. Actually, nag-start na ako dito Nag-trace na din ako dito sa kabila para talaga completely, maging patas sila. So, yun na nga, iti-trace natin to. So, yan.
yung ma-share ko na idea guys kung paano ba ang dapat or ang tamang pag-trace at pag-shape ng ating kilay. So, I hope na nakatulong itong ideya na ito. And yun na nga, makatulong to sa mga babae dyan na kilay is life nga naman, pero hindi naman marunong mag-shape at mag-trace ng kilay. So, yun na nga, ibahin nyo na yung technique, ibahin nyo na yung style ng pagkikilay nyo. Sundin nyo na to, okay? Para maging klaro, especially sa ating mga Asian eyes, especially sa mga mata natin at kilay natin. Iba yung shape ng kilay natin, by the way. So, yun na nga, sana nakatulong. Okay, sana magawa nyo itong kilay ng maayos soon. So, pakitag nyo po ako. Okay, pakitag nyo po ako if ever man na dito kayo nakapanood ng video about sa tamang pag-trace at pag-shape ng kilay. Itag nyo po ako. Sana po, huwag nyo po akong kalimutan. And yun na nga, i-apply nyo to, okay? At ikumpara nyo po yung pagkikilay nyo ngayon sa pagkikilay nyo in the future, okay? So, yeah. Thank you all so much for watching, beauties. See you again on my next video uploads. Paki-subscribe once again to my channel and also tap the bell sa gilid. Comment down below if ever man may mga opinions kayo. Kung may mga nakalimutan pa ako. Yeah, that's it for my kilay tutorial. And, yeah. See you again on my next video uploads. Stay beautiful, stay pretty, and more power to you, beauties. Bye!